my god. A few moments later. Magandang tanghali po mga mamis. Ang menu ni Christine Saint David this lunch ay mag-i-steam ako ng scallops. I-steam lang po natin ito kasi nakaluto na po tayo ng ginisang scallops nung nakaraan. Kaya ang gagawin ko dito ngayon ay i-steam ko lang ito. Gasan ko muna natin.
na po yung tubig. Wala na siya tubig mga guys. Ganyan lang kadami. Tapos, lagyan natin ng luya. Lagyan natin ng luya. What? Lagyan natin ng luya. Tapos, lagyan natin ng asin. Tapos, pwede na natin ilunod guys. Ilunod na natin yung mga scallops. Hindi ko na lang yung pag-steam ko kasi hindi lumubra yung dati na ginamitan ko ng steamer. Hindi siya naluto. Alam niyo ba kung magkano to lahat mga mamis? For only 100 pesos! 100 pesos lang po ito lahat mga mamis. Ang dami. Paano pa ma? Pwede pang panghapunan matira. So, i-ano na natin, isalang na po natin. Seconds later. Isalang na po siya mga mamis. Tayo na lang natin siya ng mga 30 minutes. I-check natin. After 30 minutes. Two hours later.